Welcome back mga guys. Yes, yo, break it down you. Ngayon pa lamang tayo mga guys, nakapag voice over ng ating vlog nung nakaraang Father's Day celebration. Dahil syempre mga guys, na busy nga ang inyong maestro Waray sa aming preparasyon sa aming nalalapit na kasal. At para naman sulit ang aming selebrasyon, nandito nga kami sa isang restaurant, ang Mitch Restaurant, dito sa Katarman, Northern Samar. At ayan, eksklusibo, sulo lang po namin yung restaurant. At ayan nga mga guys, nakapwesto na yung aking asawa para syempre handa na siya sa kanyang pagbabahog mamaya. Manginginain na kami. Hi! Grabe guys, hindi pa kami nakapag-umpisa, nagpapaad na ng rice yung aking asawa. Dakras ka talaga. Ayan guys, namumroblema na siya sa aming bill. Wag ganon, ikaw ang dakras. Kayo mahal. Nandito po tayo ngayon guys sa Vintage. Ayan, dito po sa Katarman. So, nandito ang napakaganda nilang ano maganda nga ang title mo ate? Sales. Ha? Sales. Yan, Miss Vintage. Maya sales ba tayo? Miss Vintage 2023. Di rin siya masyado maluwag. Malaunog ng maluwag nga ano dyan. Pa-adjust ko daw kayo, Mark. At ayan mga guys, ito po yung aking bagong salamin. Nakukuha ko pa lang po siya dahil nag-down lang po kami nung una. Ang mahal-mahal po kasi 26,000 po yung halaga at ngayon po ay nalulukat pa lamang po namin. Ayan, nag-balance po ako ng 10,000 at ayan, nalulukat ko pa lamang po. Comment down below mga guys kung bagay naman po sa akin yung aking salamin para naman po kahit paano lumuwang-luwang yung aking pakiramdam dahil mahal po ang kanyang presyo. Sa mga nagtatanong po kung bakit po mahal, dahil napakataas po ng grado at mas mataas pa po yung grado nito kaysa sa mga nakuha ko sa aking pag-aaral. Pero syempre napakataas po ng grado at saka may nilagay pong special effects sa aking salamin. Alam nyo ba guys kung anong special effects nito? Ayan, ang lahat po ng aking nahitatakdo, ayan, nahitatakdo talaga. Ang lahat ng aking nahibuburong na nahitatakdo sa aking paningin ay kita pati kaluluwa. Ayan. Grabe na to. Ayan mga guys, ngayon naman po ay nandito po kami ngayon sa Gaisano Grand Mall dito po sa Katarman, Northern Samar. At syempre nandito po kami dahil baka po nagbabaka sakali kami na baka mayroon kami ditong mapamatronan at mapanakgasan. Pero sa totoo po, naghanap po kami ng singsing at nandito na nga po kami. Ayan guys, ang gaganda. Grabe oh. Magkakano kayo yung mga halaga ng mga ito? Tara, libo tayo dito mga guys. Ayan guys, ang gaganda ng mga alahas. Pero paano kaya yan? Hindi tayo sanay sa mga alahas. Mas sanay tayo yung mga alahas natin na instant sa liig. Yung kapag tayo ay humahangad. At ayan mga guys, dahil mahal nga yung mga presyo, hindi na kami bumili. Sinubukan lang namin at sinubukan namin ayun, nangati yung aming mga liig. Kaya naman nangati talaga yung aming mga liig. At kaya naman iniwan na namin dahil baka maprinda pa namin. At ayan mga guys, kami po ay naglibot na lang dito, naglakad-lakad na lang kami at nagtingin-tingin na lang kami sa lahat po ng mga nakatingin din sa amin. Mega love shoutout po sa Gaisano Grand Mall at sa lahat po ng mga taong nandito. Sana mag-follow kayo sa akin para naman grand naman yung aking Facebook page. Ayan mga guys, ang dami-dami po mga sale dito. Kahit nga kami mismo, mga sale din kami. Sabi nga dyan ng aking asawa, lakad-lakad lang tayo, wala tayong bili. At ayan mga guys, nandito na nga kami nakasakay sa tumatakbong hagdanan. Naiiraya nga kami mga guys. Dahil syempre wala nito sa uma. At ayan, nandito na kami ngayon sa second floor ng Gaisano Grand Mall at titingin-tingin kami dito ng mga gamit-gamit, ng mga damit. At syempre maghanap tayo dito ng libre. May libre pa ba ngayon? Ayan guys, ito po dito yung second floor at sa baba po yung first floor, syempre naman. At ayan mga guys, shoutout po sa lahat po ng mga bumibili dito. Sana all may pera. Kami po titingin-tingin lang po kami para naman social kaming tingnan. Ayan, ang gagawin namin, maglilibot talaga kami dito at maghalongkat kami ng mga nakasalansan ng mga damit. Ganon.
At ayan na nga mga guys, naghanap kami dito ng tagdasan. Yung tagtulusin ba? Yun lang kasi yung kaya ng aming budget, ng aming budget secretary. Syempre mga guys, maghalong ka tayo dito ng mga baratuhin para naman makatipid-tipid tayo sa ating mga bibilhin. Ayan mga guys, comment down below kung sino yung naka-experience na nito o naka-relate nito na napupunta sa mall para lang magpapinit. Dahil sa totoo lang wala talagang budget. Ayan. Comment down below kayo kung naka-relate kayo doon na namamasya lang talaga kayo sa shopping mall at hindi talaga kayo nagmo-mall. Yung mga napupunta dito na imbis na mamili, nagmo-mall-mall. Ayan, may love shoutout. At ayan mga guys, meron na tayong pinamili na ating susubukang isukat kung kasya ba sa atin o kasya o kinaya. Ako ay may lobo, pumutok na pala. Ay, agad.